Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa Katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ng mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutong hihimayin ang ugat ng mga maiinit. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan, si Rolly Canon. Nagbabalik dito sa palatuntunang Kanyon na sumasa inyo Mondays to Fridays. Dito po sa himpilang ito ng DWDD. At ito po ay napapanood din dito sa Facebook Live sa Katropa DWDD CRS Virtual RTV. Alright. Marami po tayong pag-uusapan sa umagang ito, mga kababayan. Isa na itong mainit na issue tungkol sa tinatawag na salugpungan schools na marami ito sa mga remote areas na mahirap na ma-monitor ng Department of Education. At mayroon pong mga intelligence report na nakarating sa militar at ito po ay ipinahayag ng AFP Deputy Chief of Staff for Civil Military Operations, no? Si Major General Antonio Parlade Jr. of the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ito pong National Task Force na ito ay lately lang na-create ng ating Pangulo sa paniniwala na sa pamamagitan nito ay lahat po ay involved, the whole nation involvement tungkol sa paglaban ng ating gobyerno sa insurgency dito sa ating bansa. At ang nagiging aktibo rito na very vocal sa mga nakaraang buwan ay itong si Major General Antonio Parlade Jr. Natatandaan po ninyo marami siyang mga
expose tungkol sa mga aktibidad ng mga communist front na tinatawag dito sa ating bansa na ginagamit po ng New People's Army na mga pronta, mga front organizations na nagagamit po ng Communist Party of the Philippines. If you recall, ibinunyag po ni General Parlade noong mga nakaraang buwan itong involvement ng mga militanteng grupo sa Pilipinas being funded by the European Union. No? Naalala po ninyo yan. Na marami sa mga NGOs dito sa ating bansa at mga party list ay front ng communist organization na pinupunduhan po ng mga bansa sa Europa, maraming bansa sa European Union na ngayon po ay na-expose na. Kaya itong mga bansang ito ay nagsasagawa na po ng auditing doon sa kanilang mga fundings na pinapadala dito sa mga organisasyon na ito. Ngayon, ang issue na mainit na ibinulgar ni General Parlade, mga kababayan, na gustong maaksyonan kaagad ng ating gobyerno, regardless of the necessary permits from the Department of Education. Ang gustong mangyari po ng militar sa pamamagitan po ni Major General Antonio Parlade Jr. na ipasara itong lahat na salugpongan schools. Sang-ayon po kay General Parlade, lahat ng mga eskwelang ito must be immediately shut down, lalong-lalo na po ngayon na napag-alaman na ito pong mga salugpongan schools na ito ay nagre-recruit, ginagamit po itong mga kabataan, recruiting children, and ginagawa po nila ay tinuturuan po na maging radikal. Recruiting children to become radicals and subversives. At alam po ninyo, siyempre, naturalmente, kapag tinuruan po itong mga kabataan ito kung paano maging subversibo, definitely, makakasama po ito ng mga matagal ng mga miyembro ng New People's Army during the training, at mayroon po na mga namatay na mga tao na mga estudyante during the encounter with the military. Karamihan po dito mga tribal leaders na na-recruit din po nila. So, ito po ang mainit na issue ngayon na dapat aksyonan po ng Department of Education. Alam po ninyo, last April, noong Abril, may mga tribal leaders in Davao del Norte na talagang kanilang hinihingi sa gobyerno to shut down these salugpongan schools. Sapagkat ang Department of Education ay napakabagal daw po na aksyonan ang bagay nito. Sa kabila ng mga hinihingi ng mga tribal leaders doon sa Davao del Norte, na itong mga educational institutions nito na sang-ayon sa militar, sang-ayon po of course in the intelligence report ng military, ito po ay may mga koneksyon dito sa Communist Party of the Philippines New People's Army na
ito pong NPA, CPP ay mga terrorist listed organization by the United States of America, the European Union, the United Kingdom, New Zealand, and the Philippines, no? Ako po'y may tawag maya-mayang kaunti. I am in the program, ma'am. Okay, please wait. All right. So, anyway, tuloy po tayo dito sa ating diskusyon, mga kababayan. Ito pong link na ito ng mga institutions na ito ay napag-alaman po ng militar. Na itong mga institutions na ito, situated in the remote places na napakahirap pong i-monitor ng ating militar. And it's also very hard for the Department of Education to monitor these institutions sapagkat napakalalayo po nito. At hindi malayo na talagang ito ay infiltrated by the Communist Party of the Philippines, the New People's Army. So ang report po mga kababayan that these institutions are known to recruit children to become radicals and subversives, and they have caused deaths of tribal leaders opposing their operation. Ito po ang pahayag ni General Parlade that regardless of whether these salugpungan schools have permits from the Department of Education, this must be closed. No, this is the recommendation coming from the military. Sapagkat mga kababayan, sang-ayon po kay General Parlade, ang issue po dito is not the validity of the documents. It's not the permit of the Department of Education. The issue here is not the validity of the documents. This is about morality in allowing the continuation of these schools, according to Parlade. Now that we know that the community itself do not want them to operate anymore. So there has been some survey, siguro, coming from the military dito sa komunidad, sa malalayong lugar, lalong-lalo na po dito sa Davao del Norte, that the community doesn't want anymore the presence or the existence of these schools, of this institution, mga kababayan ko. Alam po ninyo, si General Parlade is the AFP Deputy Chief of Staff for Civil Military Operation. He was just reacting to the statement from the DepEd Secretary Leonor Briones na i-post po doon sa isang periodiko sa Mindanao, yung Mindanao Times on May 2. Doon po sa artikulong yon sa Mindanao Times, Briones said all alternative educational institutions, including salugpungan schools, comply with strict regulations before given or being given permits to operate. All right. Briones admitted that these schools are difficult to supervise and monitor because of the remoteness of their locations. And therefore, Madam Secretary Briones, ay kung ito po ay napakahirap na i-monitor, i-regulate, i-supervise, then there is no need for an issuance of permit. Lalong-lalo na ngayon na mayroong mga report that these institutions, itong salugpungan schools na ito, ay ginagamit po na pronta ng recruitment ng NPA. Mga kababayan ko. So tama po dito si General Parlade, the issue is not the documents. The issue is not the permit coming from the Department of Education. But the issue here is more on the morality na tinatawag niya. If I may add, the issue here is more of national security.
Alright, oras natin 34 minutos makalipas po ang alas 8 ng umaga dito sa Kanyon ni Rolly Canon. Ituloy po natin ito, no? Sabi ni General Parlade, it is pointless to discuss whether the salugpungan schools comply with the procedures because the issue is more of a moral one. Considering that the communities they are claiming are their needs are rejecting them. Dinagdag ko nga dito sa sabi ni General Parlade na ang issue ay sa moral. Sabi ko, it is more of national security. Dahil sa kung totoo itong mga report ng militar, na itong mga remote institutions na ito na hindi po namomonitor ng Department of Education are recruiting students na maging rebelde, maging subversibo. Talagang there is no logic para sa Department of Education to continue issuing these permits to operate. That is why I think we have to call the attention of Secretary Briones here. Madam Secretary, kayo na rin ang may sabi na hindi ninyo na imo-monitor ang mga eskwelahan na ito because of the remoteness, napakalalayo. Anong klaseng regulasyon yan? Anong klaseng permit na ibinibigay ninyo if you cannot supervise, kung hindi nyo maabot, wala kayong nalalaman kung ano na nangyayari? Dapat ang Department of Education, they continue to monitor all these institutions na binibigyan po nila ng permit to operate as an educational institution. Logic will dictate that if you cannot supervise because of the remoteness na inaamin ni Briones, then cancel this permits. The permit to operate ng mga salugpungan schools na ito, na sang-ayon nga po sa militar, sang-ayon kay General Parlade, na ginagamit po to recruit students na maging subversibo, maging rebelde, laban sa bansa. O di ba? This is more of national security. It is not more of compliance doon sa mga requirement ng Department of Education for the issuance of the permit. It is not the issue of documents. Tama si General Parlade. To me, this is an issue of national security. This is an issue of national policy against insurgency in the country na pinagsusumikapan po ng ating gobyerno, ng ating militar, ng ating presidente na matapos po before the end of the term of the president. Mga kababayan ko. So, kailangan na po itong tapusin, no? Hindi ko malaman kung bakit napaka-slow ng Department of Education dito, sapagkat sabi ko nga, last April, may mga tribal leaders in Davao del Norte na talagang humihingi sa gobyerno to shut down these salugpungan schools. Sapagkat nababagalan po sila sa aksyon ng Department of Education. Paging Secretary Leonor Briones. Kanyon
Alright, 40 minutos po makalipas ang alas 8 ng umaga sa Kanyon. Ang PNP at ang AFP, itong mga military and police forces in Bicol region and Mindoro province or Mindoro provinces, no? Dalawa kasi Mindoro, no? Ay nagsasagawa na po ng kanilang mga operasyon, yung mga operation plans, mga strategy para sa darating na eleksyon. Dahilan sa mayroon pong mga balibalita na maaring magsagawa ng pag-atake ang New People's Army in some provinces in the Bicol region and also in Mindoro. Alam ninyo maraming mga pag-atake sa mga probinsyang yon sa nakaraang buwan. Kaya itong Joint Task Force Bicolandia Commander Major General Fernando Trinidad said, with 7 days to go before the midterm election, NPA rebels have stepped up their attacks. Nagkakaroon daw po ng mga pag-atake itong NPA in those provinces. Noong Sabado, nagkaroon po ng labanan sa sitio Burong-Burong in Libmanan, Camarines Sur after NPA rebels destroyed a water system in the community na yung isang sundalo at dalawang civilian, mga civilian volunteers and 4 civilians wounded. The NPA also attacked nearby village and similarly burned the pipes of a water system in Barangay Cambalidio. Nako, tingnan po ninyo itong mga activities ng New People's Army in the provinces. Nung Sabado rin, Army troopers engaged NPA rebels in an hour-long firefight in Sitio Buswak, in Bungabong Oriental, Mindoro. Ito po ay isang desperado na pagkilos ng NPA. This is a very clear manifestation that they are the perpetrators of human rights abuses against their accusation na mayroong mga human rights abuses ang militar. Alam po ninyo, ito malinaw na pruweba na itong mga NPA, sila po ang mga abusado laban sa karapatang pantao. Itingnan po ninyo, water pipes, supplying water supply in that village, sinunog ng mga NPA. Mga kababayan ko, look at that. So, hindi malayo na baka magalit na naman ang presidente dito, no? If you recall, last month, there was a change of mind on the part of the president. Sangayon po sa presidente, he is again willing to negotiate with the NPA. Di ba naalala ninyo last month? Ano sabi ng presidente? The president said that he is willing to form a 5-man body or negotiating body to negotiate with the Communist Party of the Philippines composed of 2 civilians and 3 military officials, or maybe a military retired officials. Iyan pong sinabi ng Pangulo. So marami po ang natuwa, mga kababayan, because the door is wide open again for a negotiation with the NPA para hanapin po ang napakailap po na kapayapaan dito sa ating bansa. In an effort to end the insurgency problem in the Philippines before the end of the term of the president.
So, ito po mga kababayan, itong mga nababalitaan na naman natin, may sinusunog na water pipe, pag-atake sa mga government forces, especially now because the midterm election is nearing, barely 7 days before the election. Mga kababayan, intensified ang mga pag-atake ng NPA in the Bicol provinces as well as in Mindoro. Mga kababayan ko, so anong klase itong mga bagay nito? Alam po ninyo, you cannot blame the government, specifically the President of the Republic of the Philippines, for canceling the previous talks with the NPA. Dahilan nga dito saan ka nakakuha that the government is very much sincere in negotiating with them to finally end the war? Mga kababayan ko. And yet, ito pong mga NPA na ito ay hindi po nakapagpapakita ng kanilang sinseridad. Ang isang negosasyon, mga kababayan, it is a two-way traffic. In any negotiation, there has to be sincerity on both parties. Mga kababayan ko, kasi kung ang gobyerno lang ang sincere dito sa paghahanap ng katapusan ng instorya o kaya insurgency, rebellion in the country, wala pa mangyayari. Katulad po mga kababayan nang nangyari nung 1 taon. If you recall, sina Secretary Bello, sina Secretary Doresa before, they went to the Netherlands to finally meet Joma Sison and other officials of the Communist Party of the Philippines to negotiate with them. Nandoon na sina Secretary Bello, sina Jess Doresa, nandoon na. Mantakin po ninyo, yung mga NPA, tuloy ang pag-atake sa mga detachment ng militar, ng mga pulis dito sa atin, tuloy ang extortion operation in the provinces. Inagalit ang presidente. Pinauwi ang negotiating panel sa ating bansa. At yun po ang dahilan kung bakit kansilado indefinitely by the president at that time yung negotiation against the NPA. Mga kababayan ko. And now, sabi ko nga sa inyo, maganda sanang development because last month we heard from Malacanang na makikipag-negotiate na naman. But until then, until such time, hanggang sa bumiyahe po ang presidente sa Beijing at nakauwi dito at nagkaroon po ng Holy Week break, ay hindi na po tayo nakarinig kung ano nangyari kung itutuloy ng presidente yung pag-create ng 5-man panel to directly negotiate with the NPA. Anew. Panibago po ito. But with these developments, tingnan niyo, doon sa nung Sabado, fighting erupted in Sitio Burong-Burong in Libmanang, Camarines Sur after NPA rebels destroyed a water system in the community, leaving a soldier, 2 civilian volunteers, and 4 civilians wounded. Tingnan po ninyo ang ginagawa ng NPA. So, if you are in the shoes of the president, would you like to continue negotiating with them? Kanyon, si Rolly Canon. Alright, tuloy po tayo dito sa ating programang Kanyon, kasama po si Rolly Canon. Mondays to Fridays po ito, dito po sa himpilang DWDD Radio, 1134 kilohertz on AM. 30 areas in Memaropa listed as election hotspots. Alright.
5,000 police personnel in Memaropa, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan will be deployed for election duty in the region, including those municipalities which have been declared areas of grave and immediate concern by the Commission on Elections. No? All right. Ang dami palang mga hotspots ngayon. Ha? At sabi ko nga sa inyo kanina, ang police at saka ang militar ay gumagawa ng mga action plan dahilan dito sa balak ng New People's Army na magsagawa po ng mga pag-atake before and during the election on Monday. Sapagkat we only have 7 days before the midterm election. Monday na po yan, mga kababayan ko. Alright. So, tuloy po natin ang ating tinatalakay sa ngayon. Ang COMELEC daw ay nakikita na dadami ang mga ngampanya sa huling mga araw ng campaign period sa kailan ba yung huling araw? On Saturday, May 11 po, no? Saturday, May 11, the last day for campaigning ng mga kandidato sa lokal at saka sa nasyonal. The Commission on Election sees a surge in political activities this week, with the campaign period now in the final stretch. Ito ang nakikita ni James Jimenez na kailangan preparado itong mga LGUs na ito, itong mga syudad, sa preparado ang kanilang mga kalsada, ang security measures na ginagawa ng mga LGUs para sa final stretch ng pangangampanya ng mga kandidato. Puspusa na pong pangangampanya yan. Alright, the end of the campaign period is Saturday, May 11. Alright. But I think there is a problem pag hindi po nasolusyonan ng COMELEC ito, mayroon pong malaking problema tayo. Naalala ninyo nung isang araw, sang-ayon sa COMELEC, ang mga gagamiting mga pentel pens, okay, itong mga pens, itong mga pang-shade doon sa pagboto natin na mga itong mga pens na ito, itong pens blotting on the ballots, no? Yung gagamitin ng mga botante ay defective. Nalaman lang ng COMELEC na defective ang mga pens na ito during the absentee voting. Di ba nung mga nakaraan na unang nagboto yung mga OFWs at saka yung mga taga-media yata na magko-cover, no? May problema po sapagkat defective po ito. Nung isang araw sa mga dyaryo, may mga nakapublish that the COMELEC is ordering 1 million pens. But hanggang sa mga oras na ito, wala pa tayong naririnig kung kailan i-deliver ang 1 million pens na ito to replace the defective ones. So, last minute election problem po ito. Mga kababayan, ang listings po ng mga voters ngayon, the total listings of the number of voters registered with the COMELEC ay 61,843,750 voters. Ang ballot printed
ay 63,662,481 ballots. Tama po ito, no? Ang deployment of 85,000 vote counting machines, dineploy na po yan sa iba-ibang lugar sa ating bansa. 85,000 vote counting machines or VCM. Last Friday, the COMELEC claimed to be 95% ready. Ready, 95% for the congressional local elections on May 13, on Monday. Ngayon, mayroong alarming news. Ano ang alarming news na ito? Yung special pens that voters are to mark their choices with are defective. Defective po itong mga pens na ito, special pens na ito. We cannot use any other pen except this special pens compatible with the counting machine. Mga kababayan ko, this is an alarming news. Barely 7 days before the election, we never heard anything from the COMELEC. Since then, kung kailan darating ang mga substitute pen ito, replacement pens nito. Kung nakikinig ang COMELEC, we would like to hear. If we can only check with Jimenez, no? Kung makontak ninyo, Bet, then we would be glad to interview James Jimenez, no? So, tingnan natin ang confirmation kung itong mga pens na ito ay dumating na. 7 araw na lang eh. Saan ba in-import ito? Assuming na dumating na ito, paano ang distribution nito? Nako, the pens had been procured months ago. Months ago na daw. Alright. Ay, nako, ballot were at risk. Ink blots inadvertently could shade balloons beside candidate's name. So, defective po itong mga pens na ito. Maaring madumihan itong mga optical scanners na maaring ang mga balota, kapag nadumihan ang mga optical scanners, ay ma-invalidate ang mga boto natin. Ha? Maaring hindi ma-count ng machine o ma-invalidate ang mga boto natin kapag nadumihan ang optical lens ng counting machine. COMELEC, this is a very big problem. Baka naman magkaroon na naman ng dayaan dyan. The defective pens were being recalled for replacement. Mayroon daw na alternative, ito mga old pens from election 2010 and 2016 would be dug up for reuse. Ito daw na mga gamit na ng mga pens noong 2 nakaraang eleksyon, hahalongkatin nila para i-reuse. Nako, mabuti kung may mga tinta pa yun, mabuti kung susulat pa yun. Ang tagal na yata, 3 taon na. Yung 2010, ilang taon na? 9 years. 2016 election, 3 taon na. Baka hindi na sumulat yun. Ay nako, ano bang problema ito? This is not, hindi ito maliit na problema. Malaking problema ito kung wala tayong magagamit na mga special pens para sa pagboto natin. Dahil defective ang mga in-order ng COMELEC, palpak ang mga in-order ng Commission on Elections. Dapat idemanda ninyo ang supplier. Kanyon, si Rolly Canon.
Alas 9 na po ng umaga sa Kanyon ni Rolly Canon. Kami po ay magpapakilala ng aming impilan and I'll be back up to 10 o'clock in the morning. Eleven 1134 kilohertz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kilohertz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Checkpoint, abala lang yun. Wala yan. May mapapala ba tayo dyan? Meron po. Ang kaligtasan ng bawat mamamayan, yan ang pangunahing pinapahalagahan ng inyong pambansang pulisya. Ang checkpoint ay ating isinasagawa upang makita at maramdaman ng mamamayan ang malawakang presensya ng kapulisan at maipatutupad ang mga batas. Mga dapat malaman sa panahon ng checkpoints. Ang team leader ng checkpoint ay inspector ng PNP o tenyente ng AFP pataas. Nakasuot ng tama at kumpletong uniforme na may nakakabit na nameplates ang tauhan ng checkpoint. Dapat na may nakapaskil na palatandaan at may malinaw na tanda dito. Dapat may nakikitang sasakyang markado ng AFP o PNP. Kung walang kuryente, kailangang mayroong emergency lighting. Mga dapat tandaan ng mga motorista kung magagawi sa checkpoint. Ang mga motorista ay maaaring makiisa sa pamamagitan ng sumusunod. Mag-slow down kapag nakita ang signage ng checkpoint. Patayin ang headlight. Huminto sa lugar ng checkpoint. Buksan ang ilaw sa loob ng sasakyan. Tiyaking sarado lahat ng pintuan ng sasakyan. Maging mahinahon, magalang at sigurado sa pagsagot ng mga katanungan. Bigyang diin rin ang inyong karapatan. Visual search o pagsisiyasat sa pamamagitan ng tingin lamang ang nararapat. Huwag pumayag sa pisikal na pagsisiyasat. Hindi obligadong buksan para siyasatin ang anumang lalagyan na nasa loob ng sasakyan. Palagi ang ihanda ang inyong lisensya at rehistro ng sasakyan. Huwag mag-atubiling i-report ang anumang paglabag sa tamang proseso ng checkpoint. At para sa anumang katanungan o reklamo sa pagsasagawa ng checkpoint, tumawag o isumbong mo kay Chief Oka sa Team PNP hotline numbers. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Alright, ituloy po natin ang kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Oras natin ay 5 minuto na po makalipas ang alas 9 ng umaga. Itong Korte Suprema, kung naalala po ninyo, ay nag-issue ng writ of kalikasan ordering the government to protect, preserve, rehabilitate, and to restore the marine environment
dito sa Panatag, Scarborough Shoal, Ayungin, itong Second Thomas Shoal, and Panganiban Mischief Reef in the West Philippine Sea. Ang inisyu po na writ of kalikasan ng Korte Suprema ay sang-ayon doon sa kanilang desisyon sa petition filed by the Integrated Bar of the Philippines at ng mga fishermen from Palawan and Zambales who argued that Philippine environmental laws should be enforced in the area. All right. So, because of this petition by the lawyers, the Integrated Bar of the Philippines ay nagdesisyon po in favor of the petition by the Integrated Bar of the Philippines and the fishermen, itong Korte Suprema. So, nag-react po ang Malacanang, sabi ng palasyo, government not neglecting duties in West Philippine Sea. All right. Purge. Lobat na tayo dito. Intermission lang po yan, mga kababayan. Okay. hindi kasama yun sa sinasabi ko. Di ba, Purge? Hindi kasama yun. Ito lang si Purge na nakakaalam dito eh. Alright. So, ituloy po natin yung sinasabi ko kanina. So, sa petition po ng Integrated Bar of the Philippines and the Fisher Folks from Zambales and Pangasinan, ang writ of kalikasan was issued by the Supreme Court, ordering the government to preserve, to protect the environment, especially itong mga iba-ibang mga isla dito sa West Philippine Sea. Nakaramihan dito po ay sinira ng China. Mga kababayan ko, naalala nyo noong isang linggo, nakunan po ng mga litrato na itong mga giant clams, no? Itong mga malalaking mga clams, na binubulabog ang mga corals dito sa mga teritoryo ng Pilipinas ng mga Chinese fishermen para makuha lamang itong mga clams na ito. Na napakamahal pala itong shells nito, napakamahal. They don't care about the meat ng clams na as food, but they care more of the shells. Napakamahal pala nung shells na yon. Mga kababayan ko, so sabi ng Malacanang, hindi naman kami nagpapabaya sa aming duty dito sa West Philippine Sea. Alright, ganun din po mga kababayan, itong Department of Environment and Natural Resources. Sabi dito sa isang periodiko, the Department of Environment and Natural Resources defends action on West Philippine Sea protection, following the Supreme Court decision granting the issuance of the writ of kalikasan for the West Philippine Sea. Sang-ayon po dito sa DENR, mini-maintain naman daw po nila ang kanilang mga ginagawa. Kaya ito daw na mga isyong ito na parang pinipetition sila na para bagang hindi sila gumagawa ng kanilang mga obligasyon in protecting, in maintaining the environment in the West Philippine Sea. Ay para daw na mix up of political and environmental issues on the disputed body of water. Ito po yung sinabi ng
isang undersecretary ng DENR. Para bagang sinasabi na dalawang issue ito, environmental issue and political issue. Sa palagay ko, hindi naman siguro, no? With all due respect to Benny Antiporda, yung DENR Undersecretary Benny Antiporda, no? Alam niyo, magkakilala naman kami ni Benny. Nung siya po ay presidente pa ng National Press Club. Nakasama ko doon sa grupo niya noon doon sa Albay, no? Sa invitation ni Joey Salceda before. All right, with some broadcasters. That was, I think, mga 5 to 7 years ago. Mga 5 years ago siguro. All right. So, yun po mga kababayan ko, sabi baka daw na this is an issue of politics and environment. Sa palagay ko hindi naman, sapagkat naniniguro lang siguro dito yung Integrated Bar of the Philippines at saka itong mga fishermen. Kasi maraming napapabalita na talagang sinisira ang mga corals doon sa iba-ibang shoal sa West Philippine Sea ng Chinese fishermen. Kaya if this is I think this is more of an issue of environment or environmental issue than the political issue behind. This is just my personal opinion. Less on political issue but more on environmental issue. Sapagkat talagang dapat natin protektahan yon. Hindi nangangahulugan that we are not going to wage war against China na hindi natin pwedeng ipaglaban ang proteksyon ng ating mga corals, ng ating mga marine resources in those areas. Mga kababayan ko. Kaya wag tayong, ayaw ko sanang sabihin na ang ating mga ahensya ng gobyerno, karamihan sa mga ahensya ng gobyerno, ay tawag dito reaksyonaryo. Kung mayroong mga nangyayaring mga events, may mga nagpipetisyon, that is the only time that they are reacting, that they're going to react. But in good times, kapag walang nagpipetisyon, walang nagreklamo, walang nangyayari, ay wala pong reaksyon. Karamihan sa ating mga ahensya ng gobyerno. Kanyon, si Rolly Canon. Minutos na po makalipas ang alas 9 ng umaga, no? Ang Department of Health daw is not using
new malaria vaccines para sa mass immunization. Mayroon daw na bagong bakuna sa malaria. Alam ninyo, akala ko ba wala na tayong malaria disease sa Pilipinas? Nung araw parang wala na yan eh. Mayroong bagong bakuna daw sa malaria, pero bago lang ito, hindi pa tested. Ako, kailangan munang i-testing natin ito, Secretary Duque. Baka madembak siya tayo muli. Di ba? Available na daw ito. Saan ba ito galing? Galing ito sa Malawi. Sabi dito, Duque issued a statement after Malawi government made available the world's first malaria vaccine to children up to 2 years of age. Saan ba itong ano? Saan ba itong bansang Malawi? Hindi ko masyadong naririnig itong Malawi government daw. So, wag tayong pabibiktima umuli. Baka marami na namang mamatay dito. Na-leksyon na tayo doon sa Dingbaksya vaccine na hindi mo na hinintay ang mga resulta ng mga testings, no? Alright, pero magandang balita sapagkat mukhang ganun din ang direksyon ng kaisipan ni Secretary Duque. Mukhang ang sekretaryo ng kalusugan, si Secretary Duque, ay talagang mukhang maingat na rin. Nag-iingat na rin si Secretary Duque. Sabi niya, kailangan muna talagang matesting ito. That is, I think, the right action to take. Na kailangan muna ipatesting muna and wait for the result of the testing. Secretary Duque, no? Itong malaria vaccine ito for mass immunization without definitive clinical trials pa until now. So, wag muna tayo mag-import nito. Department of Health Secretary, please don't import this offer, this malaria vaccine offer coming from Malawi government. The first malaria vaccine para sa mga bata na 2 taon hanggang 2 taon na mga bata. Baka madali na naman tayo dito. Baka marami na namang mamatay dito. No? Alam niyo marami tuloy ang nagdududa sa mga vaccines na ito, lalong-lalo na mga bagong vaccination na ito. Itong mga bagong mga vaccines. Doon nga sa Dingbaksya, marami nagduda doon kung bakit nakalusot yun. Sabi nila, baka daw yun pinalusot dahil sa parang depopulation tool para magkaroon ng kabawasan ang populasyon sa Pilipinas. Depopulation. Sapagkat that is one of the global agenda. Sapagkat ang mundo, mga kababayan, ay talagang overpopulated na itong mundo natin. Kung hindi ako nagkakamali, ang population ng mundo ay 7.8 billion na ngayon. Na ang tama lamang na kayang-kaya ng mundo na population ay dapat 6 na billion lang. So napakasobra na ngayon. Kaya marami, tingnan ninyo ang mga umuusbong na iba-ibang sakit sa mundo. Itong mga iniimbento na mga sakit sa buong mundo. Mga kababayan ko, itong mga lindol nito, ako,
Maraming nagsasabi na maraming nagdududa na baka ito ay mga man-made na mga earthquake, ito mga calamities na ito. Man-made sapagkat moderno na po ang panahon ngayon. Mga kababayan, kung kayo ay aware sa Tesla technology, mga kababayan, sa technology yan ay pwedeng paulanin, pwedeng pabagyuin ang isang bansa, pwedeng i-direct ang typhoon o kaya ang kalamidad in any country. Sa ngayon, na modernong panahon, ang mga faults ng mga bansa pwedeng i-laser ng submarine para maglindol. Alam po ninyo, marami na because of the modern times. These are the tools of the population, the vehicles of the population, mga kababayan. So, itong mga vaccines na ito, mag-ingat po tayo dito. Secretary Duque, going back to the malaria vaccines now being introduced to the Philippines again, na wala pang definido, wala pa po na pag-aaral, wala pang mga results na mga clinical trials. Mag-ingat po tayo dito. Ayaw kong ma-import na naman natin ito, spending dollars coming from the country's dollar reserve, and pagkatapos palpak na naman at maraming mamatay dito sa ating bansa. So, calling the attention of the Department of Health, ingat po tayo. Huwag tayong madala dito sa mga offer na ito na walang mga clinical trials, wala pong mga definitive na mga clinical trials. Hintayin po natin ang mga results ng mga clinical trials nila bago po tayo mag-import ng ganitong mga bakuna para sa ating kabataan. Kanyon, si Rolly Canon. Kanyon, si Rolly Canon. Ituloy po natin itong ating pagtalakay ng mga isyong napapanahon. Ito pong ating Senado ay aaprobahan daw ang tatlong mga major economic bills before the adjournment of session ng Senado sa May 20. Mayo 20 po mag-a-adjourn ang sesyon ng Kongreso. So, the Senate is set to approve 3 key economic bills na sa kanilang paniniwala ay ito po ay makakatulong ng mabuti. It will help the country adapt to and benefit from changing global economic and business trends before the 17th Congress finally adjourns in June, no? Sa Mayo 20 mag-resume pala, no? Ang resumption pala May 20. Kasi ngayon naka-recess pala itong Kongreso because of the midterm election. So, Congress will resume session on May 20 and end
or adjourn on June 30. All right. To give way for the new Congress. Sapagkat sa Mayo at 13, mga kababayan, mag-i-elect po tayo ng mga panibagong members of Congress. Mga panibagong senador, 12 senators at mga congressmen na mga bago sa ating mga distrito. So maganda naman ito, kailangan mga economic bills. Sana itong mga economic bills na ito ay hindi pampatay sa tao. Baka naman katakot-takot na naman na imposition of taxes. Ay hindi pa nga tayo nakaka-recover doon sa train law. Pero gusto kong linawin, hindi po natin kinukontra ang mga tax measures ng gobyerno. Hindi natin kinukontra yan. Ang atin dito dapat balanse at hindi naman ma-overtax ang mga kababayan natin sapagkat alam po ninyo, ang isang gobyerno ay hindi naman talaga pwedeng mag-exist. Ang isang gobyerno ay hindi pwedeng manatili kung walang buwis, kung walang taxes. The life and blood of any existing government in the world. Pero kung ang mamamayan ay overtaxed naman, ay kung hindi na magkaugaga ang mga tao sa sobrang taxes, ay hindi na rin po maganda yan. Hindi na rin po maganda sa ekonomiya yan. Mga kababayan, we should balance everything. Kailangan balance ngayon sa Pilipinas, lahat ng kilos mo, taxes. Marami tayong mga direct taxes and also indirect taxes. Ano po ba itong mga indirect taxes na binabayaran natin? Ang mga indirect taxes na binabayaran po natin, itong mga taxes na nakapatong na dyan sa mga binibili natin. Bumili ka ng soft drinks, mayroon kang binabayaran na indirect taxes. Bumili ka ng pagkain mo sa mga fast food, mayroon ka ng taxes dyan na binabayaran. Bumili ka ng kape, mayroon ka ng taxes na binabayaran. Manood ka ng sine, mayroon ka ng mga indirect taxes na binabayaran. Mga kababayan ko. So ito po ang ating sinasabi na marami ang mga indirect taxes na binabayaran natin aside from the taxes na binabayaran po natin sa tuwing taxable year, sa tuwing Abril ng bawat taon. So ito po mga kababayan ang sinasabi ko. Well, this is good news that the Senate is going to approve 3 economic bills na maaaring makatulong sa pagpapaunlad ng ating bansa. Kanyon, si Rolly Canon. On the air pala ako. Welcome back, lovely. Gusto mo bang ipakita dito yung baby? Baby mo? Pakita mo rito sa air ito yung baby ni Lovely. Nasaan ba yung si daddy niya? Ayan ang baby ni Lovely. Mga nanonood sa amin sa Facebook Live. Yan. With the beautiful Miss Amihan. Tita Ninang. At Tita Ninang. Yan. Lovely. Talaga. Ilang buwan na yan? Ilang weeks na yan? 1 month na. Okay? So, masaya ang bagong Mommy Lovely. Magpapakilala tayo ng ating impilan. 9:30 na po ng umaga. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo.
Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio, iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. maganda yung naisipan ng presidente na at tinanggap niya kami na kahit ipangutang pa yung bansa para lang sa amin. Doon din namin nalaman ma'am na mahal talaga niya ang Pilipino. Ang mensahe ko po sa presidente ma'am na sana po hindi siya magsawang tumulong sa katulad namin. At ang mensahe ko rin sa taas ng dati kong mga kasama na sana po tumba na kayo dahil dito tulungan kayo ng gobyerno at mahal kayo ng presidente. Hindi tulad ng nasa isipan ninyo na patayin kayo kung anong mangyari sa inyo pag sumuko kayo. Dito alagaan tayo, tinuruan tayo kung paano rumispeto sa kapwa Pilipino. Sana po tumba na kayo. Salamat. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon! Checkpoint, abala lang yun. Wala yan. May mapapala ba tayo dyan? Meron po. Ang kaligtasan ng bawat mamamayan, yan ang pangunahing pinapahalagahan ng inyong pambansang pulisya. Ang checkpoint ay ating isinasagawa upang makita at maramdaman ng mamamayan ang malawakang presensya ng kapulisan at maipatutupad ang mga batas. Mga dapat malaman sa panahon ng checkpoints. Ang team leader ng checkpoint ay inspector ng PNP o tenyente ng AFP pataas. Nakasuot ng tama at kumpletong uniforme na may nakakabit na nameplates ang tauhan ng checkpoint. Dapat na may nakapaskil na palatandaan at may malinaw na tanda dito. Dapat may nakikitang sasakyang markado ng AFP o PNP. Kung walang kuryente, kailangang mayroong emergency lighting. Mga dapat tandaan ng mga motorista kung magagawi sa checkpoint. Ang mga motorista ay maaaring makiisa sa pamamagitan ng sumusunod. Mag-slow down kapag nakita ang signage ng checkpoint. Patayin ang headlight. Huminto sa lugar ng checkpoint. Buksan ang ilaw sa loob ng sasakyan. Tiyaking sarado lahat ng pintuan ng sasakyan. Maging mahinahon, magalang at sigurado sa pagsagot ng mga katanungan. Bigyang diin rin ang inyong karapatan. Visual search o pagsisiyasat sa pamamagitan ng tingin lamang ang nararapat. Huwag pumayag sa pisikal na pagsisiyasat. Hindi obligadong buksan para siyasatin ang anumang lalagyan na nasa loob ng sasakyan. Palagi ang ihanda ang inyong lisensya at rehistro ng sasakyan. Huwag mag-atubiling i-report ang anumang paglabag sa tamang proseso ng checkpoint. At para sa anumang katanungan o reklamo sa pagsasagawa ng checkpoint, tumawag o isumbong mo kay Chief Oka sa Team PNP hotline numbers. Ito ang DWD 1134 kHz
balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Alright, tuloy po tayo dito sa palatuntunang Kanyon kasama si Rolly Canon. Alright. Pumapasok dito yung boses nyo. Alright, tuloy tayo dito sa ating programa, mga kababayan. Itong balak ng MMDA na sa June 30, wala na pong mga provincial bus terminals dito sa kahabaan po ng EDSA. Isang ayon po sa MMDA ay talagang ipapatupad po nila yan. Ano man ang mangyari, ipapatupad na po that by June, wala na po na mananatili na mga terminals ng mga provincial buses dito sa EDSA. The terminal for provincial buses in Cubao, Quezon City, will not be shut down except the Cubao terminal. Bakit sabi ng iba, bakit naman anya lahat ng mga terminals ay ipapasara ng MMDA? Pero itong Cubao, bakit hindi? Alam po ninyo, kanina iniisip ko din po yan, pero naisip ko na itong Cubao terminal, mga kababayan, ay hindi po yan along EDSA. Dito po yan sa Araneta Center, malayo na po yan sa EDSA. Malapit na po yan dito sa, dyan na po yan sa may Ali Mall. Sa tapat po ng Ali Mall, mga kababayan. Kaya ang sinasabi ko na itong Cubao Station ay hindi po kasama. Sang-ayon sa MMDA. Ay tama naman yung MMDA dyan sapagkat ang sinasabi nila, lahat ng terminal, provincial buses terminal, along EDSA. At saka alam po ninyo mga kababayan, hindi naman nakakasagabal ang Cubao Terminal. May sarili po silang terminal compound. May space na sarili. Malawak po ang kanilang space. Na hindi po sila nakakasagabal sa mga dumadaan sa EDSA na mga motorista. I think that is the logic there, no? At isa pa mga kababayan ko, ang Cubao area ang pinaka-sentro. If you are coming from the north, or if you're coming from the south, diretso sa Cubao Terminal, ang mga provincial buses, lalong-lalo na po itong may mga dala-dala, may mga luggages galing sa probinsya. Galing sa Samar, via Bicol, provinces, galing sa Sorsogon, sa Albay, galing sa Camarines Sur and Norte, ay may mga dala-dala po yan. Kaya kung papayagan until Cubao, ang laking kaluwagan po yan. Huwag na magselos yung ibang mga terminal dito sa Pasay, along
dito sa iba pang parte ng EDSA, sa iba-ibang parte, sa Cubao, sa Quezon City, sa Monumento. Ang dami kasing terminal dyan eh. Wag na kayong magselos. Kasi bakit daw pinayagan itong Cubao Common Terminal? The common terminal in Cubao will be retained. This is according to MMDA's EDSA Traffic Discipline Zone Head, Edison Nebria, in an interview. The use of Cubao Terminal would benefit luggage-laden commuters, especially those coming from the provinces in Bicol, Visayas, and Mindanao. Na napakatotoo po naman ito. The MMDA would also propose to the Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, to replace the franchise of some provincial buses and convert them into a point-to-point P2P buses. All right. Pwede naman eh. I don't know. Kasi ako gusto ko itong ginagawa ng MMDA. At least gumagawa. Kasi kung minsan, pag walang ginagawa, sasabihin ng mga tao, anong ginagawa ng MMDA? Inutil yan. Ngayon na may ginagawa ang MMDA ng mga plano, yung iba galit din. Saan naman pupunta itong ahensyang ito? They've been trying to decongest EDSA. Ang dami ng mga schemes na pinapatupad nila, mga kababayan. Kung ano-ano na ang mga naisip nila. Pero ako, I'd like to suggest to MMDA, kung nakikinig si Bong Nebria, huwag magalit ito mga riders. Marami tayong mga kaibigan mga riders na mga professionals. Pero majority sa inyo, ako nare-respeto ko ang mga riders. Pero itong mga motorcycle riders, pero majority sa inyo talaga, balasubas. Pasensya na, with all due respect. Ako kasi, everyday nag-drive ako eh. Diyos ko po. Kahit na 1 metro na lang, ikakat ka pa. Left and right ang cutting. Talagang susubasub ka. Kung mahina ang reflexes mo, kung mahina ang mata mo, in coordination with your hands and feet, while driving, mabubundol mo talaga sila. Kahit nagsisignal ka na, mag-right side ka, o right turn, ay mag-overtake pa yan sa'yo. Uunahan ka pa rin sa right. They're going to overtake on the right side. Ganon ang mga motorcycle riders ngayon. Mga kababayan ko, please do something about the motorcycle riders. Of course, hindi ko sinasabi na lahat kayo. This is not a sweeping statement. Adami kong kaibigan na mga professional. Marami ang balasubas. Alright. Mas maganda siguro kung magkaroon kayo ng motorcycle lane. Sa EDSA may mga nakikita akong motorcycle lane. Pero hindi naman doon nag-i-steady ang mga motorsiklo. At pinapasukan din ng mga kotse. Dapat siguro lagyan ng wall yan eh. Lagyan siguro ng tawag nito. Yung pangharang. Para exclusively for motorcycles. Na hindi pupunta ang mga driver ng kotse. Harangan nyo. When you say motorcycle lane, that should be exclusively for the use of motorcycle riders. Walang kotse dyan. Yun naman ang nagmumotorsiklo, huwag kayong papasok doon sa hindi ninyo linya. Si Rolly
Alright. Tuloy natin po itong ating programa. 47 minutos na. Makalipas ang alas 9 ng umaga. Ikaw ba, Perds, mayroon ka ng listahan ng mga iboboto mong senador? Mayroon na. Oh, yung party list, mayroon ka na. Si ikaw ba yon o si ako? Ako, di ba? Nasa listahan mo na ba yung ano? Ganun ba yun? Akala ko ako. Ay, nakukinig si Bubut. Ganun ba? Maraming party list ngayon. Alam mo, that is the nearest gate to Congress. Di ba? Tingnan mo, alam mo ang original na batas sa party list ay para sa intended yan para doon sa mga marginalized people, yung mga less represented na tinatawag. Pero tingnan ninyo sa mga advertisement sa TV. Ang mga sinasamantala yung mga mga mayayaman, milyonaryo ang mga nagre-represent. Mga kababayan, pumili po tayo ng medyo may relevance, konektado na mga party list, lalong-lalo na po doon sa mga programa ng ating Pangulo. Halimbawa, yung droga, di ba? Kung mayroon mga party list diyan para sa droga, di ba, ang pinaka-main trust ng gobyerno, I think one of the campaign promises ng Presidente, if not the main promise of the President, ito yata ang pinaka-unang promesa ng Presidente during the campaign, itong labanan ng droga sa Pilipinas. Ditulungan natin ang Presidente. Kailangan may kaagapay po ang Presidente na maraming mga uupo sa Kongreso na ang advokasya ay anti-drugs. Di ba? Tulungan po natin yung Presidente sa paglaban sa droga. Napakalaki, dambuhala na problema po yan dito sa ating bansa. Na akala nga ng Presidente, akala nga ng Presidente ay maliit lang na problema ito. Di ba sabi ng Presidente, I'll finish drugs within 3 months. And then later on, sabi niya 6 months. And then later on, 1 year. Hindi rin kaya, sabi ng Pangulo Ang laki pala ng problemang ito. Hindi pala kaya. So, kailangan natin ang mga kaagapay dyan sa Kongreso ng mga may advokasya laban sa droga. Kaya mag-search po kayo kung mayroon man na mga party list o kaya mga kongresista na ang isa sa mga advokasya ay labanan ng droga, ay iyan na po ang piliin ninyo siguro. Lalong-lalo na sa party list. Kayo po ang involved dito. Ikaw, ako. Di ba? Ako involved din dito, di ba? Ayun. Piliin po ninyo ang mga maaring makatulong sa ating Pangulo sa paglaban sa droga. Doon naman sa mga gumagawa pala ng listahan ngayon, yung mga gumagawa ng listahan ngayon, alam ninyo, mahigit pong 6 na po. I think there are about 62 candidates for senators. Ang daming magagaling na kandidato for senators. I'm wondering why. Sa mga survey ng SWS, mga kababayan ko, ang lumalabas, yung mga datihan. Ang iba na kabilanggo na dati. May mga kaso pang kinakaharap sa ngayon. Kailan ba tayo magiging politically matured? Mga kababayan ko, nakalulungkot po
nakalulungkot po, mga kababayan ko. These are the same old familiar faces. Karamihan dito ay sangkot sa pork barrel scam in the past. Mga kababayan ko, without mentioning names. Ang dami-daming qualified. Ang dami-daming qualified. Huwag natin basihan na porque ito, mga familiar faces ito. No? No? Ito popular ito. No? Ito sa TV ito. Oh, no? No, no, no. Let us be politically matured. Piliin natin yung may pagmamahal sa bayan, may kwalifikasyon, may ibubuga, malinis, walang record, may integridad. This is our time. Panahon natin ito, mga kababayan ko. Ipakita natin ang love of country. Kasi kung mahal natin ang ating bayan, mga kababayan ko, magiging metikuloso tayo sa pagpili ng mga iboboto nating mga kongresista, mga senador, mga town mayors, city mayors, governors sa darating na eleksyon. Sa party list, ganun din. Mga kongresista. Kailangan in line with the government's program ang ating pipiliin. Hindi yung mga bara-bara. Ang dami dyan, bara-bara lang eh. Tingnan niyo mga advertisement ng mga party list. It defeats the very purpose of the law. Ang batas sabi, to represent the marginalized, the less represented people. But now, they're represented by millionaires, billionaires. Mga kababayan ko, it defeats the very purpose of the law. Although, mayroon ng promulgation dyan na talagang pinapayagan na rin yan. But, piliin po natin. Regardless kung pinapayagan na yan ng Korte Suprema o hindi. But let us vote for the genuine party list na talagang may mga advokasya. Kanyon, si Rolly Canon. Cincuenta y 5 minutos makalipas ang alas 9. Kanyon, si Rolly Canon. Alright, ang mga kumpanya ng langis, itong mga oil companies ay magbibigay daw ng balik presyo o kaya rollback ng kanilang mga petroleum products. Yung Phoenix Petroleum ay nag-umpisa na po kanina alas 6 ng umaga. Ay ako'y nagpakargang alas 5. Hindi pa ako nakatikim ng rollback ninyo. Yung ibang mga oil companies bukas po magpapatupad. Yung Shell at iba pa ay bukas po ang rollback. Ranging from 35 centavos to 1 peso sa gasolina. Alright. Alam niyo, huwag kayong masyadong matuwa dito. Pinapadama lang tayo ng mga yan. Markahan ninyo ang sasabihin ko. After a week, baka 1 peso and 50 centavos ang idadagdag na naman yan. Babawi na naman yan.
mga kababayan. Ha? Tayo dinidribble lang ng mga yan lagi lang tayong nakadepende kung anong idikta nilang mga presyo ng produktong petrolyo. Iyan ang problema sa isang gobyerno, isang bansa na walang regulasyon sa isang vital industry. This is a vital industry. The oil industry is a big industry. Nakakonekta po dyan ang iba-ibang mga industriya. Katulad ng food industry, transport, mga services. Nakakonekta po dyan lahat. Any movement of the prices of petroleum products, definitely there will be a movement of prices in the prime commodities. Kahit na sinasabi ng NEDA at saka ng Department of Finance and the DTI na sinasabi na minimal lang naman na niya yung dinudulot na pagtaas ng presyo ng mga dilata, ng mga consumer goods, gawa ng pagtaas ng presyo ng gasolina. Even if that is minimal, itaas pa rin yun. Naiipon po yan mga kababayan ko. At saka sa motorista, that is not good for the motorist. Tingnan ninyo mga kababayan, from January up to the present, ang itinaas po, the total amount na itinaas po ng petroleum product sa gasolina ay more or less 10 pesos na. Sa crudo ay more or less 7 pesos na. Mga kababayan ko, if you are going to translate it into the number of liters that you are consuming a month, that is a lot of money. That supposedly savings ng mga motorista natin. Mga kababayan ko, na nagsusumikap na makakuha ng kotse because of the failure of the government to provide a very convenient means of mass transportation in the country. Mga kababayan ko, ay napakahirap talaga dito sa mundo. Ang tabayanan po ang tropa. Yan, nandiyan na ang tropa ni Miss Amian. Susunod na dito sa Kanyon, mga kababayan ko. Maraming salamat sa inyong walang sawang pag-antabay. Thank you very much, Purge, sa assistance sa technical department dyan sa Studio 1 ng DWDD Radio. Maraming salamat sa mga nanood sa Facebook Live, sumubaybay, all over the country, all over the world, at mga nakinig sa 1134 sa AM ng DWDD Radio. Si Rolly Canon po lamang magbabalik bukas at the same time at 8 o'clock in the morning. Bye-bye. And again, I pray for peace. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The University of Rizal System is an integration of 3 higher educational institutions